I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. Weather forecast. Malalakas na pag-ulan nagdulot ng pagbaha sa Palawan. In local news, DENR muling susuriin ang engineered sanitary landfill ng CDO. Isyu ng Bayarang Lagda tinawag na demolition job. Sundalong nangangkin ng hinihinalang mineral arestado sa paglabag sa gun van. Pinaghihinala ang middleman sa pagpatay kay Fornelius na sa ligtas na kustodiya. For the national news, impeachment trial ni VP Sara maaaring magsimula pagkatapos ng Zona Escudero. An international, Beijing, binatikos ang US-Japan pahayag tungkol sa South China Sea. Entertainment, nagpapasalamat si Alex Calleja matapos magtala ng #1 ang kanyang stand-up comedy special sa Netflix PH. Sports, PBA ipinagdiriwang ang gintong anibersaryo, inilungsad ang logo para sa makasaysayang ika-50 taon. International feature, giniba ang Black Hawk helicopter, iniangat mula sa ilog Potomac. National feature, survey. Karamihan sa mga Pilipino ay natutulungan ng ayuda. Trivia, lumulutang ang mga mansana sa tubig dahil 25% na mga ito ay hangin. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, Pebrero 13, 2025. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. For the local news, DENR muling susuriin ang engineered sanitary landfill ng CDO. Lungsod ng Cagayan de Oro, inaasahan ni Kalihim Maria Antonia Loizaga ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang masusing muling pagsusuri sa kalagayan ng engineered sanitary landfill sa barangay Pagalungan ng lungsod. Ito ay matapos sumulat ang dating City Mayor na si Oscar Moreno sa kalihim upang iparating ang umano'y hindi malinaw na pangangasiwa sa waste management ng lungsod sa kabila ng paggastos ng milyon-milyong piso para sa bayad ng kontratang kumpanya ng basura. Ayon kay Moreno, patuloy pa rin ang City Hall na pagpapakilos sa mga barangay at ilang departamento nito para mangolekta ng basura. Kahit na ito ay trabaho ng Yumara Tencel na may multimilyong kontrata kada taon. Bago ito, tinawag ni City Local Environment and Natural Resources Office o CLENRO Manager Engineer Armen Cuenca na
Nagkasinungalingan ang mga pahayag ni Moreno na dati niyang kaalyado sa nakaraang administrasyon. Sinabi ni Cuenca na hindi totoo ang mga paratang ng dating alkalde at dapat pa nga itong sisihin kung bakit hindi naging maayos ang operasyon ng sanitary landfill dahil sa ilang kakulangan hindi na-resolba noon. Lungsod ng Cagayan de Oro, tinawag ng dating city mayor ang dating House Prosecution Panel member na si Attorney Oscar Moreno sa isang demolition job mula sa ilang personalidad ang mga batikos laban sa 240 mambabatas na sumuporta sa impeachment complaint laban kay pangalawang Pangulong Sara Duterte. Ito ay matapos lumabas ang mga aligasyon na may ilang kongregista umanong nakatanggap ng milyon-milyong piso kapalit ang kanilang pagpirma sa mga reklamo laban kay Duterte. Ayon kay Moreno, hindi makatarungan ang mga paratang na ito laban sa mga mambabatas na nais lamang papanagutin si VP Inday Sara sa halos 10 artikulo ng impeachment sa kasalukuyang nakabinbin sa Senado. Dagdag pa niya, ito ay isang malaking pagkakataon para sa VP Sara na ipagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng pagbibigay sa tamang sagot ng mga akusasyon. Si Moreno na dating nagsilbing kongregista ng unang distrito ng Misamis Oriental ay isa sa mga bumoto upang mapatalsik sa pwesto si dating Pangulong Joseph Estrada dahil sa isyu ng weteng payola noong 20,000 to 2001. Sundalong nangangangkin ng inihinalang mineral arestado sa paglabag sa gun ban. Lungsod ng Cagayan de Oro, isang aktibong sundalo ang tila kusa nang ipinapakulong ang sarili matapos niyang subukang ayusin ang kaso ng isang cargo truck na may karga-kargang mga sako ng iba't ibang uri ng bato at buhangin na unang nakumpiska sa Purok 2, Barangay Digkilian, Manticaw, Misamis Oriental. Ito ay matapos niyang pumasok sa istasyon ng pulisya dala ang kanyang 45 kaliber na barel at mga bala ng walang exemption mula sa gun ban kahit nasa election period ang bansa. Naipakita ng suspect ang ilang dokumento kaugnay ng pagmamay-ari ng kanyang baril, ngunit ito ay itinanggi dahil wala siyang pahintulot mula sa Commission on Elections o COMELEC. Dahil dito, ikinulong ang sundalo sa Manticaw Police Station at sinampahan ng kasong kriminal sa Provincial Prosecutor's Office. Nauna nang ipinahayag ng Police Regional Office 10 o PRO 10 sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Mayor Joanna Navarro na mahigit 20 katao ang naaresto, 21 baril ang nakumpiska at higit sa 100 bala ng iba't ibang klase ang nakuha simula nang ipatupad ang kampanya laban sa gun ban. Ipinaghinala ang middleman sa pagpatay kay Fornelius na sa ligtas na kustodiya. Cagayan de Oro City, posibleng may iba pang harap sa kasong murder kaugnay ang pagpatay sa yumaong Adrian Rovic Fornelius ng Barangay Lapasan na pinaslang mahigit 2 taon na ang nakalipas sa lungsod. Ito ay matapos kumpirmahin ng abogado ng pamilyang Fornelius si Attorney Dale Brian Mordeno na lumutang na ang umano'y middleman. Sinabi niyang si Pastor Denver o Dem? Denver. Denver din siya? Okay, good. Sinabi niyang si Pastor Denver Andales na kasalukuyang nakakulong ang nag-utos sa middleman na humanap ng gun for hire para patayin si Fornelius noong Mayo 2023 sa Barangay Nazaret. Ayon kay Mordeno, ito ay isang mahalagang pag-unlad sa kasong isinampa nila laban kay Andales at sa isa pang pastor na sangkot sa krimen. Dagdag pa niya, hindi lamang si Andales ang maaring kasuhan, kundi pati ilang mataas na opisyal batay sa testimony ng umano'y middleman. Ayon sa source, nag-alok umano si Andales ng 1,000 pesos bilang bayad sa pagpatay kay Fornelius.
Ibinunyag din ng source na ang dahilan umano ng pagpatay ay ang pagkakaroon ni Fornelius ng relasyon sa partner ni Andales. Dahil dito, ilang beses silang nakita upang pag-usapan ang krimen. Matatanda ang unang sinabi ng pulisya ang isang crime of passion ang nangyari dahil may kaugnay umano si Fornelius sa kasintahan ni Andales. Sa ngayon, si Andales ay nakakulong sa Lumbia City Jail para sa kasong murder. Siya ay kusang sumuko ngunit maring itinanggi ang krimen. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag ang pamilya ni Andales hinggil sa isyu. Weather forecast. Malalakas na pag-ulan nagdulot ng pagbaha sa Palawan. Nakaranas ang Palawan ng matinding pag-ulan sa loob ng maraming araw na nagdulot ng matinding pagbaha. Lubog ang mga kalsada, apektado ang mga tahanan at negosyo at marami ang inilikas habang patuloy ang water rescues. Ayon sa satellite imaginary, nananatili sa lugar ang malalakas na thunderstorm at convection, patuloy na bumubuo ang mga bagong ulap-ulan. Ang pattern ito ay konektado sa isang low pressure area na ayon sa Japan Meteorological Agency o JMA ay hindi isang tropical depression kundi isang mababang presyon na nananatili sa lugar. Nagpapalakas ng ulan at instability sa Palawan. Sa Martes, bahagyang hihina ang sistema habang gumagalaw pakanluran, dadalhin ang ulan patungong Vietnam. Bagaman posibleng humupa ang ulan sa Palawan, patuloy pa rin ang mga pag-ulan sa gitnang Luzon. Unti-unting bababa ang pag-ulan sa Palawan at Silangang Visayas na may inasang mas maaraw na panahon sa kalagitnaan ng linggo. Samantala, magpapatuloy ang pag-ulan sa Maynila dahil sa shoreline hanggang sa katapusan ng linggo. Kung kailangan, inasahang magiging mas tuyo ang panahon, bagaman ay posibilidad na isa pang malamig na surge. Ang high pressure read sa Japan ay nagtutulak ng moisture sa low pressure system dahil ng matinding pag-ulan. Kahit humupa ang ulan sa Palawan, mananatili itong maulan sa Maynila at gitnang Luzon. A pedestrian lane is an interim or temporary pedestrian facility that may be appropriate on roads with low to moderate speeds and volumes. A pedestrian lane is a designated space on the roadway for exclusive use of pedestrians. The lane may be on one or both sides of the roadway and can fill gaps between important destinations in a community. Washing hands can keep you healthy and prevent the spread of respiratory and diarrheal infections. Germs can spread from person to person or from surfaces to people when you touch your eyes, nose, and mouth with unwashed hands. For the national news, impeachment trial ni VP Sara maaring magsimula. Pagkatapos ng SONA Escudero, maaring magsimula ang impeachment trial ni pangalawang Pangulong Sara Duterte matapos ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo ngayong taon. Ayon kay Senate President Francis Chis Escudero nitong Lunes, sa isang press conference, sinabi ni Escudero na posibleng ganapin ang paglilitis sa ilalim ng ika-20 Kongreso. Malamang ay magsisimula itong kapag formal nang gumana ang bagong Kongreso. Ibig sabihin, pagkatapos ng SONA, sa pagkakaalam ko ang SONA ay sa Hulyo 21, kaya
magsisimula ang paglilitis matapos ang pitsang iyon, ani Escudero. Ipinaliwanag niya ang marami pang kailangang gawin ng mga senador bago sila opisyal na mag-iisang impeachment court. Ang unang gagawin pagkatapos ng pagsasapinal ng mga alituntunin ay ang pagpapadala ng summons sa nasasakdal. Mayroon siyang 10 araw para sumagot maliban na lang kung hingi siya ng extension na malamang ay papayagan niya. Pagkatapos noon, may isa pang 10 araw para magsumiti ng sagot. Posibleng humingi ng extension ang nasasakdal at pagkatapos noon, maaari siyang maghain ng rejoinder na bahagi ng kanyang karapatan, dagdag niya. Noong nakaraang Miyerkules, inaprubahan ng House of Representatives ang impeachment laban kay Duterte kung saan 215 mambabatas ang sumuporta sa ika-4 na reklamo laban sa pangalawang Pangulo habang 25 pa ang lumagda sa mga artikulo ng impeachment. For the international news, Beijing, binatikos ang US-Japan pahayag tungkol sa South China Sea. Sinabi ng Beijing noong Lunes na ang magkasanib na pahayag ng Estados Unidos at Japan na kinundi na ang kanilang mapanghamong mga aktibidad sa pinagtatalunang South China Sea ay isang paninirang puri at pag-atake laban sa China. Inangkin ng China ang halos buong South China Sea sa kabila ng desisyon ng isang pangdaigdigang hukuman noong 2016 na nagsabing walang legal na batayan ang kanilang pag-angkin. Noong Biyernes matapos ang kanilang pagpupulong sa Washington, sinabi ni na US President Donald Trump at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba na tutol sila sa illegal na maritime claims o militarisasyon ng mga reclaimed na bahagi at mapanindak na aktibidad ng China sa South China Sea. Bumelta ang tagapagsalita ng China Foreign Ministry na si Guo Jiakun at sinabing ay nilalaman ng US-Japan Joint Statement na may kaugnayan sa China ay hayagang nakikialam sa panloob na usapin ng bansa. Naninira at nagpapala ng tensyon sa rehiyon. Dagdag niya, naghain ng China ng formal na reklamo laban sa dalawang bansa sa isang regular na press briefing. Ang pagpupulong-pulong noong Biyernes ay ang unang pagtatagpo ni na Trump at Ishiba kung saan pinuri nila ang isa't isa at muling pinagtibay ang matagal ng alyansa sa seguridad at kalakalan. Ang Japan ay isa sa pinakamaliit na kaalyado ng Estados Unidos sa Asya na may humigit kumulang 54,000 tropang Amerikano na nakatalaga sa bansa. Sa mga nakaraang buwan, mas naging agresibo ang Beijing sa pag-giit ng kanilang pag-angkin sa South China Sea na sumasaklaw rin sa mga teritoryo ng Malaysia, Vietnam, Indonesia, Brunei, Pilipinas at Taiwan. Nagpadala ito ng mga barkong pangdigma at Coast Guard upang pigilan ang Pilipinas sa pagpasok sa mahalagang bahura at isla sa lugar. May umiiral na kasunduan sa diferensya ang Pilipinas at Estados Unidos na nagdulot ng pangamba na maaring masangkot ang mga pwersang Amerikano sa anumang paglala sa Singalot. Noong Enero, pahayag ng seryosong pag-alala si U.S. Secretary of State Marco Rubio sa tinawag niyang sapilitang hakbang ng Beijing sa South China Sea at Taiwan sa kanyang unang tawag sa Chinese Foreign Minister Wang Yi. Ikinukonsidera ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang demokratikong Taiwan at hindi nila inaalis ang posibilidad ng paggamit ng pwersa upang ito'y sakupin. Sa kanilang makasanib na pahayag, sinabi ni na Trump at Ishiba na sinusuportahan nila ang partisipasyon ng Taiwan sa mga pandaigdigang organisasyon at tumututol sa anumang tangkang baguhin ang kasalukuyang estado sa Taiwan Strait sa pamamagitan ng pwersa o pananakot. Walang opisyal na ugnayang
diplomatiko ang Estados Unidos sa Taiwan, ngunit ito ang pangunahing tagapagtustos ng armas sa isla para sa depensa. Nagbabala si Go noong Lunes na dapat malinaw na tutulan ng Estados Unidos at Japan ang kasarinlan ng Taiwan. Kung talagang may malasakit ang mga bansang ito sa kapayapaan at katatagan ng Taiwan Strait, dapat nilang igalang ang One China Principle at tahasang tutulan ang kasarinlan ng Taiwan, aniya. At para sa entertainment, nagpapasalamat si Alex Calleja matapos magtala ng #1 ang kanyang stand-up comedy special sa Netflix PH. Ipinahayag ng komedyanteng si Alex Calleja ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa social media matapos umabot ng #1 spot sa top 10 TV shows ng Netflix Philippines ang kanyang stand-up comedy special na Tamang Panahon. Nagising ako na #1 na ang stand-up comedy special ko sa Netflix. Tayo po ang unang stand-up comedy special na tampok ang isang purong Pinoy stand-up comedian na naging #1 sa Netflix. Ibinahagi ni Alex sa social media platform X. Nagpapasalamat din siya sa kanyang team na tumulong upang maisakatuparan ang pangarap na ito. Sobrang saya ko dahil nagbunga ang lahat ng pinaghirapan ko kasama ang mga kapwa kong komedyante sa The Comedy Crew. Salamat sa lahat ng tumulong para mabuo ang pangarap na ito, aniya. Dagdag pa niya, tamang panahon talaga. Maraming salamat. Marami sa kanyang mga tagahanga ang agad na bumati sa kanya. Sobrang nakakatawa ka. Ang ganda ng show mo sa Netflix. More to come, sabi ng isang fan. Pinanood ko at sobrang nag-enjoy ako. Komento naman ng isa pa. Sa isang panayam noong Enero, ibinahagi ni Alex kung saan ang maraming aasahan sa kanyang stand-up special sa Netflix. Mainstream ang tawag sa stand-up ko kasi relatable ang mga jokes ko. Palagi akong pumipili ng mga paksang madaling maunawaan kasi naniniwala ako na parang nanliligaw pa lang kami sa Filipino audience pagdating sa stand-up comedy. Paliwanag niya. Dagdag niya, kaya hanggat maaari gusto kong maabot ang mas maraming audience mula sa iba't ibang antas ng buhay. Ang mga topic ko ay basic lang tulad ng butong pakwan, eye drops at lamay. Ang espesyal ay na-film noong nakaraang taon sa mismong kaarawan niya sa loob ng 2 gabi noong Oktubre 4 at 5. Sinunod niya ang payo ng mga eksperto sa industriya na magsuot ng mga parehong outfit sa parehong gabi para mapanatili ang consistency, sabi niya. Mas maganda kung 2 beses mo ipiperform ang parehong set para makuha ang pinakamagandang material. Buti na lang, parehong maganda ang kinalabasan ng performances ko noong Oktubre 4 at 5. Pagbahagi niya, matapos ang tagumpay ng Tamang Panahon, magsisimula si Alex na isang international tour. Magpiperform siya sa Estados Unidos mula Abril 4 hanggang Abril 13 at sa Canada mula Mayo 23 hanggang Hunyo 8. At para sa sports, PBA pinagdiriwang ang gintong anibersaryo, inilunsad ang logo para sa makasaysayang ika-50 taon. Manila, opisyal nang inilunsad ng PBA ang logo para sa nalalapit nitong pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ngayong taon. Pinakita ng liga ang bagong logo na may nakasulat na PBA 50 sa gintong kulay na sumisimbolo sa mahabang paglalakbay ng kauna-unahang professional basketball league sa Asia mula noong ito ay itinatag noong 1975.
Ito ang opisyal na paglulunsad ng ating ika-50 anibersaryo ani PBA Commissioner Willie Marcial sa isang press conference nitong Lunes sa Mandaluyong kung saan ibinahagi niya ang plano na liga na magsisimula ng iba't ibang selebrasyon sa pagsisimula ng Season 49 Commissioners Cup Semifinals sa Pebrero 26. Magsisimula ito sa semifinals sa semis may pass lang muna. Pero pagsapit ng Abril 4 at 5 sa Philippine Cup, naka-embed na ito. Lahat ng mga merchandise natin mula sa uniforme ng mga players hanggang sa referees magkaroon ng 50th logo. Dagdag niya bukod dito may plano rin ang PBA na magdaos ng pagdiriwang sa Abril 9 ang aktwal na araw ng pagkakatatag ng liga. At sa weekend matapos ito, ngunit ipapa dito sa malaking pagbubukas ng Season 50 na kasalukuyang itinakda sa Oktubre 5 sa Araneta Coliseum. Lahat ng patches natin ay may 50th anniversary logo. Sa Abril ang ating birth month, nagdaragdag tayo ng 10 pang pangalan sa listahan ng 50 greatest players. Sa Oktubre 5 ito ay magiging pinakamalaking event. Inimbitahan natin ang lahat ng dating players ani Marcial. Ang pagbubukas sa Oktubre ay magiging isang homecoming para sa mga dating manlalaro, opisyal, executives at iba pang personalidad na naging bahagi ng PBA sa loob ng maraming taon. Sa araw na iyon, ipapakita rin ng liga ang bagong championship trophy. Bukod dito, maglulunsad din ang PBA ng mga programa upang mas palakasin pa ang koneksyon nito sa mga tagahanga. Kasama sa mga planong ito ang mall at school tours kung saan dadalhin ng lahat ang 12 kupunan at kanilang mga manlalaro. Ang Adapt a Court program at ang pagbabalik ng home court kung saan bibisita ng hindi inasahan ang liga sa iba't ibang basketball court sa mga barangays sa National Capital Region o NCR. Ayon kay Board of Governors Vice Chairman Al Francis Chua, matagal nang pinaplano ang mga ito mula pa noong kalagitnaan ng 2024. Hindi ito basta-basta lang pinagplanuhan ani Barangay Ginebra Team Governor Chua. Matagal namin itong pinag-iisipan mula pa noong nakarang taon. Pero gusto naming unti-unting isagawa ang bawat hakbang. Gusto naming makabalik sa mga basketball courts kung saan nagsimula ang ating mga manlalaro upang maalala nila ang kanilang pinagmulan. Gusto rin naming hikayatin ang mga manlalaro sa NCAA at UAAP na sundan ang kanilang mga yapak. Napaka-excited ng event na ito at magiging isang napakalaking selebrasyon. Sisiguraduhin naming magiging isang ingranding pagdiriwang ito para sa lahat, dagdag niya. International feature, giniba ng Black Hawk helicopter, inaangat mula sa Ilog, Potomac. Ang U.S. National Transportation Safety Board o NTSB at Federal Aviation Administration o FAA ay kumuha ng mga bahagi ng bumagsak na Black Hawk helicopter noong Biyernes, Pebrero 7. Ang helicopter ay bumagsak sa isang American Airlines jet noong nakarang linggo malapit sa Reagan Airport sa Washington na nagresulta ng pagkamatay ng 67 katao. Ito ay ang pinakamalalang trahedyang panghimpapawid sa US sa mahigit 20 tao kung saan parehong lumubog sa Ilog Potomac ang dalawang sasakyang panghimpapawid. Ayon sa NTSB, lumipad ang helicopter ng humigit kumulang 100 talampakan o 30.5 meters higit sa pinapayagang taas para sa rutang iyon. Noong Huwebes, Pebrero 6, sinabi ni Senate Commerce Committee Chair Ted Cruz ng mga mamahayag na pinatay ng Black Hawk helicopter ang Automatic Dependent Surveillance Broadcast o ADS-B. Nito isang hakbang na
pinayagan para sa mga sasakyang panghimpapawid ng militar. Ang ABS-B ay isang advanced na teknolohiya para sa pagsubaybay sa lokasyon ng mga eroplano. Idinagdag ni Cruz na bagamat may transponder ang helicopter upang makita ang radar, mas mataas ang accuracy ng ADS-B ayon sa update sa website nito. Sinabi ng NTSB na ang wreckage ay itatago ng ligtas para sa mga masusing imbestigasyon. At para sa National Future Survey, karamihan sa mga Pilipino ay natutulungan ng ayuda. Naniniwala ang karamihan sa mga Pilipino na kapaki-pakinabang ang mga social welfare program ng gobyerno ayon sa mga survey na pinunduhan ng Strat-Based Group. Ayon sa isang survey ng Social Weather Stations o SWS, 90% ng mga Pilipino ang nagsabing nakakatulong sa kanila ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, habang 88% rin ang nagsabi ng parehong bagay tungkol sa programang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD. Ang 4Ps ay nagbibigay ng subsidiya sa mahirap at halos mahihirap na pamilya na sumusunod sa mga kondisyon tulad ng pagdadala ng kanilang mga anak sa check-up at pagtiyak na sila ay pumapasok sa paaralan. Samantala, ang TUPAD ay ang pangunahing emergency employment program ng Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga manggagawang nawala ng hanap buhay at mga nasa informal na sektor. Ayon din sa SWS, 81% ng mga sumasagot sa survey ang nagsabing nakakatulong ang ayuda sa Kapos ang Kita program o AKAP at ganun din ang porsyento ng nagsabing kapaki-pakinabang ang food stamp program ng gobyerno na walang gutom program para sa mga mahihirap na Pilipino. Ang AKAP ay pinangangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ay isang programang nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga minimum wage earners na hindi sakop ng iba pang programa ng ahensya. Naging kontrobersyal ang programang ito noong nakaraang taon matapos sabihin ni Senador Amy Marcos na ang pondo nito ay isinama sa budget ng hindi kasama ng orihinal na panukalang gastusin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang survey ng SWS na pinunduhan ng Strat-Based ay sinasagawa mula Enero 17 hanggang 20 noong 2005 at may 1,800 na respondents. Para sa trivia, lumulutang ang mga mansanas sa tubig dahil sa 20% ng mga ito ay hangin. Ang gala-apple na kinakain mong bilang merienda kanina ay maaring matamis at makatas, pero marahil ito ay hindi mo alam na nakapagkonsumo ka rin ng maraming hangin. Ayon sa Parley Farms, ang isang karaniwang mansanas ay may humigit kumulang 25% na hangin sa dami nito, habang inuulat ng Healthline na ang natitirang bahagi ng mansanas ay halos puro tubig. Dahil sa mataas na porsyento ng hangin, lumulutang ang mansanas sa tubig dahil ito ay hindi kasing bigat ng tubig kung saan ito ay inilalagay. Ang likas na kakayahang lumulutang ng mansanas ang dahilan kung bakit naging sikat at tradisyonal ang larong apple bobbing sa pagdiriwang tuwing taglagas, lalo sa Halloween. Ang maliliit na bulsa ng hangin sa loob ng prutas ay hindi lamang nakakatulong sa paglutang nito kundi nakakaapekto rin sa malutong nitong tekstura. Mas maraming hangin ang laman ng mansanas, mas malutong ito kapag kinagat. Habang tumatagal at nawawala ng tubig,
ang isang mansanas, bumababa rin ang dami ng hangin nito, kaya nagiging mas malambot ito. Kapansin-pansin din na ang dami ng hangin sa loob ng isang mansanas ay nag-iiba depende sa uri nito. Ang ilang mansanas tulad ng honey crisp ay kilala sa kanilang sobrang lutong na kagat dahil sa mas malaking bulsa ng hangin. Habang ang mas siksik na uri gaya ng Fuji ay may mas matigas na laman. Ang natatanging estrukturang ito ay tumutulong din sa mansanas na mapanatiling sariwa ng mas matagal kumpara sa ibang prutas na may mas mataas na tubig ngunit mas kaunting hangin. Kaya sa susunod na kumagat ka sa isang masarap na mansanas, tandaan, hindi mo lang tinamasa ang tamis at katas nito, kundi pati na rin ang nakakagulat na dami ng hangin. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa loob ng bansa. Patuloy po tayo makinig at manood ng Pinoy Rab News Channel on YouTube. Maraming salamat po at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.